Sira nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mahigko bala ang imo dugo. DTX 500 masamit ka bala gina-allergy. DTX 500 ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500 masaligan. DTX 500 DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ito ang bagong tunog. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyo kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. K5 News FM. Macho, kulit sa Laugh Out Loud. Laugh Out Loud. Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Gusto sang masa. Ang ginbagong nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata lang ito tipalan matangos na wala. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya para tanan nga! Nawagid ya! Ladies and gentlemen, we welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan! Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries stay. Laugh out loud, sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. Mic check, pasok na sa beat. Good vibes lang, walang pain or defeat. Sound trip, tayo laugh trip all the way. DJ Macho Kulit makes your worries fade. Laugh out loud, sige na, let's vibe. DJ Macho Kulit keeps the night alive. Sa K5 News FM tayo'y mag-enjoy. Tawa at saya, walang away, boy. From Iloilo hanggang buong Pinas, mga listeners natin walang makakalas. Kwento, jokes, music non-stop. With Macho Kulit, we're always on top. Laugh out loud, let the party ignite. DJ Macho Kulit, the star of the night. Sa radyo natin, walang lungkot, just fun. Laugh out loud, yeah, we're #1. You're looking into your favorite radio station, 88.7 K5 News FM.
Ayad ng gabi, Western Visayas. Kamusta? October 28, 2025. Happy birthday sa tanang may mga birthday. Sa mga K5 na naton, how are you? Kagapon Lunes, subong Martes na. Was Merkules na. Maudo kadasig lang mga K5. Pero enjoy yun nato ng aton nga live. Biskan wala lang kita sang ginatawag nga kwarta, basta wala lang kita sakit kag problema. Well, sa subong nga gabi mga K5, enjoy yun nato ng aton nga mga kaugalingon. Enjoy yun nato ng aton nga self. Enjoy yun nato ng aton nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ang importante naga-enjoy kita subong mga K5. Well, subong nga gabi, kung gusto nyo mag-request sa mga songs, pwede. Importante mga K5 nag-enjoy kita subong. Tamyaw taman mga friends naton, si Nanay Nenfa, na nagpamati man subong sa aton. Nanay Nenfa, good evening sa imo. Mga friends man naton, dira sa may Switzerland, yung nakatutok man sa live naton. Hindi magkalipat mag-inom sa GTX 500. Ang GTX 500, may ampalaya leaves with the sugared cane extract mga K5. A food supplement for men and woman. Kasi magambal ka mo yung balang DTX para lang sa man, hindi para sa tanan. Habuni ang imo nga itsura sa GTX Beauty Soap. Kung ang imo nga itsura nagaagnas na. Nagaagnas bala ang guyamo nga imo itsura daw Madrid kakao. Wow. Be ready. Ginatamyaw ko dagali si Ma'am Jailo. Gimamatiman subong sa aton. Thank you so much. Tamyaw ko man si Robert, si Pellegrin, si Albert, si Stelio. Nga nagimamati subong sa ating program. Salamat, yeah. Tamyaw ko man si Mr. Roderick. Hindi paulate, ha? Roderick Amar Reyes. Mayang gabi si Imuda, sir. Grabe sa mga patrol nato, nagalibot-libot na naman sa syudad sang Iloilo. Nagapangita naman sang balita. Sa unang nga panahon, mga K5, basta lapit na ang November 1, pista minatay, kabataan hadlok magwa sa balay. Kaya may nagalupad kino nga patay. Ay, sinuna yung nagambal, man? Ay, nagamatisabong sa aton si Raver. Mayang gabi sa imo. Ay, congratulations, gali, Kagina, nag-host ko da mga K5 sa aton nga opening. Sa opening, thank you so much. Sa kay check ko na mga K5 bino. Kundi hindi nga street man, okay? Kaginara ko da sa may Talaya Doble Cara Salon. Sa 144 MH Del Pilar Street, Barangay Taal Molo, Iloilo City, Philippines. Nag-host na si Macho Kulit sa ilang grand opening sa ilang salon. Wow, grabe May 5 na sila ka-branch subong. Salamat, guys. And also, galino nga, Miss Kula Conference sa Bacolod. Lagi na DJ ito sa K5 News FM sa Piyak. Si Sir Jack Theo Reyes. Good evening sa imo, sir. How are you? Kay Doc Ramil Itang-Oy. Kay Sir Rostan. Hello, sir. How are you? Mga K5 naton, later, sa dili madugay, may guest naman kita. Gapamulong giniya si Sir. Interviewon ta siya karon. Tamyaw ko man si Sir Kent Dumagin, nga nagatutok sumong sa itong program. Tamyaw ko man si Sir Lodi, kag si Vicar Reyes. Well, sa mga K5 naton, da nga nagapulupahuay sa ila panimalay. Maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Kag diri ka mo tulo tambay sa programa ni Macho Kulit. Laugh Out Loud 9:30 tub-tub alas 12. Papod naton si Madam Usang kagabi. Gusto ko man tani mag-Madam Usang, hindi gidya kaya. Laing gidyang original nga Madam Usang. Di ba? Kada mo subong sa bypass operations Macho Kulit. Ay, grabe gid. Hindi lango-lango. Si Villanueva Caspar. Gamamati man subong sa aton. Salamat gid. Tamyaw ko man si Bakekang Buldi.
Kaya nagapamati subong sa aton, good evening sa imo. And especially kay Boss King, good evening. Tamyaw ko man kili si Sir Brian Bermejo. Tamyaw ko man si Sir Derek. Nakatutok subong sa aton, good evening. Tamyaw ko man si JC Miguel, kay Estrada, kay Jacob Smith. Enrico Ramos, kay Christoph Davids, nakatutok din. Good evening. Kay Joyce Suarez, na Wafa. Kay Nonoy Mat, nakatutok din. Good evening. Tamyaw ko lang gali sa friend ko, ma-chocolate si Gloria. Gloria, ano niya? Si Gloria, nagapamati subong sa aton si Gloria. Good evening. Tamyaw ko man si Rosmar Abilino Gaspar. Nagapamati subong sa aton. Good evening. Mga K5, tamyaw ko si Shen, si Robert, kag si Albert. Grabe, puro Bert inyong alam. Gagi man ako. Puro mga Bert ang inyong mga birth certificate. Si Amar, mayang gabi man sa imo. Si Tiger Luke. Tamyaw ko man ang friend ko nga nagapamati subong diri sa balay. Tamyaw ko man si Hector, si Rosales, kag si Bertine. Mayong gabi sa imo. Machocolate, wala ka man nahadlok kung magpuli isang. Mahadlok ko yan. Kaya dali man ko gatulog sa istasyon. Hindi ko sleeping beauty. Apuli ko sa amon balay kung alas 7 na sang aga. O, diba? Tamyaw ko man si Nanay Lozelle, si Berto, kag si Raven nga nakatutok subong. Well, mga K5, magabalik si Matt Chocolate. Relax ka muna sa aton nga horror talks sa mga gabi. Only here sa your favorite radio stations, K5 News FM. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinanganak ng kape sa tanong. Bisan inon muna na white pa nakakamahaw sa agad yung magkakdo si Putsan. At siyempre ni Aramansan, Mighty C! Sigot ka! Tapor! Gabi ka mga tulog kay Marado, ha? Hindi ko na matulog. Alam mo na. 1, 2, 3, go! Isman pa rin sa konta. Ilugo mo. Go.
Ilog-go. Saan ang last mo na nag-go? Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo wala. Banala. Oy, gara. Kinala mo atong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Ilos mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay, forward. Si Manny Maho. Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na!
Grabe sila kay Guapa, oh. Diyan sa mga kutos. Okay. Kamu ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay. Naisipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyog na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito na lang alam, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. may piso pa na sa water sa mga. Aray, Awan. udap tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa igor ko lang binog. 200! Lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakaboy niya ako. 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? Sige. 400! Kami? Tutuwa. 500! Ipay mga... Hindi ba nagipay sa imo? Wow! Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM okay lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's nanay kasi hindi nag-report na siya. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang nanay. Wala problema ba pa naman niya po. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay naman. Ikaw ang ito, siyempre po na-able sa limon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sa tiin, pwede ka kadaog hasta 1.5. Ang pinaka-nubo, sila 500. Mas 500. Okay, ready? Okay, go! Boy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Hindi ka sila kaya agad! Dali lang. Babong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ayaw ka malong lugo.
Sino na maglo? Sino maglo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na nang nalipay na. Tapos na saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano pa ang basta sa King 5 years and 70 kay Doc Ramiro? Maraming salamat. Sige, lipay na natin. Hindi ka na paglang tapo, hindi na to. Alam na ta. Ano ba ba kay Jack? Madamugid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, untiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. You're looking into your favorite radio stations, the #1 K5 News FM. Mga ka-K5, mayat ayan, gagabi sa inyo tanan-tanan, October 28, 2025. Tuesday nga adlaw, wala klase ang mga high school. Kay break na nila. Mga K5, no, may nakabatuan ako ng impormasyon sa mga gabi. Nga kadamo na subong tao ang mga patso. Amat-amat na subong. Wow! But before that, tinatamyaw naton ng mga friends naton. O kung ikaw may pulupunggod, iwapunggod ka upas sa imoguya. Distingi ang GTX Beauty Show. Ikaw ba nagapati balas ang aswang mga ka-K5? Or ikaw lang ang ginapatihan nga daw aswang imo tsura? Grabe gid mga ka-K5 naton, naga-enjoy ang tanan naton. Happy birthday sa tanan nga may mga birthday kang naga-love na subong sa ilang balay sa sulod sang kwarto. Hindi magaliban mag-inom sang Extend Food Supplement for Men. Kung ang lalaki mag-inom, sinisigurado ilang plug ceremony, tayog-tayog ang pagtindog. Pero kung ang babae mag-inom sini, ang ilatudlo ang nagatindog.
Subong nga gabi mga ka-K5 machat-chata. Katanan naton nga mga friends and enemies, maayad-ayad nga gabi sa inyo tanan-tanan. Enjoy naton ang aton nga gabi. Pinatamyaw naton si Nanay Nenfa. Tatay Mimi dira sa Alegre Oton. Kaya sa mga friends naton dira sa may Dumangas, Happy Hawas Festival Dumangas! Tamyawon taman mga friends naton na natamyaw naton si Sir Brian Bermejo. Mayong gabi si mo, sir. Tamyaw man naton si Miss Joy Suarez, Chinita ng Bayan. Naba! Tamyaw man naton si Sir Derrick at si Sir Nunoy Matmat. Nunoy Matmat. Mayong gabi sa imo. Tamyaw ka man si Enrico Ramos. Si Christoph Davids. Christoph Davids, kayang-kaya mo yan, Christoph. Christoph Davids, para sa imo niyo. Mate. My love, you're only in my mind. Mga ka-K5 naton, tamyaw taman si Kiel Estrada. Sick boy nga ano lang, napawala. Tamyaw taman si Jacob Smith. Kano. Tamyaw taman si JC Miguel. Napermi lang gan late. Mayong gabi sa imo na. Well, so mga gabi mga K5, buksan kong linya. Kung gusto nyo magtawag diri sa akon, mag-enjoy. Mag-enjoy ka mo diri sa akon, tawag ka mo diri. Maistorya kita mga ka-K5 sang inaswang. O tawag ka mo din sa aton nga Globe line sa 0995-398-4633. Iwato ni Macho Kulit ha, 0995-398-4633. May caller kita subong sa line number 2. I-check natin anay. Mayong gabi sa babayi. Ano ka bang yes, babae ka hello, talaga? mayong gabi. Babae po. Babae na siya. Yes. Ano yung ngalan? Cordapia. Cordapia. Tuduwa, tingog mo doon. Hindi kayo mo kabalo magamit sa cellphone mo. Yes, ma-chocolate. Okay na. Okay na na, may anak ko. Taga diin si Cordapia? Taga Buhang Haro. Buhang Haro? Ikaw yung wala kaya na buhangan, Day? Yes, na buhangan. Grabe. Okay, Day. Kamusta man na ang patso nyo sa may Buhang Haro sa Haro? So far, ma-chocolate daw, okay naman kamat-amat ng mga tao, paninlo. Hawan-hawana na nila. Wow. Tiko, kapanghawan ka na, ha? Yes, ma-chocolate. Start working like alright, sige. May gusto kay share sa amon subong party sa inaswang, Day. May naagyan ka na abala nga sa inyo balay, nagapulupong ko ka lang kag may nabatsagan ikaw, da? Yes, ma-chocolate may ara. O sige, istoryahi si ma-chocolate sang imo nga naagyan sa imo kabuhi. Hindi lang siya aswang ma-chocolate. Ano? Manananggal pa. Wow. Sige. Pero di gini mo probinsya, Day? Sa ma-chocolate, sa ganini lapit sa may Pasi. Lapit sa may Pasi. Why ko kabalo kung ano na ang lapit sa Pasi? San Enrique ma-chocolate. Okay. Sige, di si ma-chocolate. Go. Ang kita mo na sa amon da nga dalan ma-chocolate sa may kilid bala namon balay karsada pero mga pamalay layo ma-chocolate mo. Gapungko-pungko ko ma-chocolate kita ko. Pila na edad mo dahil sa natabo ina dahil? 19. 19 years old ka. Ano suryahi si ma-chocolate? Nakita ko ma-chocolate gatuwad-tuwad sa ma-chocolate kay gadihal-dihal yadila galalaway. Tapos may may kabayo naman dayo nagtigbaliw sa kabayo. Tapos may ari pagid ako ma-chocolate. Nakita mo mismo? Sigurado ka nga nakita mo mismo? Oo, ma-chocolate. Tapos may share pagid ako ma-chocolate. Hindi ko lang pag-mention kung diin nga school, ha? Oo. May school bala ma-chocolate nga may GS prom na ma-chocolate. Tapos ang duara man da iya bata. Story ako no siya ma-chocolate. Tapos? Na nagtigbaliw siya ang pato. Bali, gaano ka mo tadlong GS prom.
JS Prom. Yes, machokolate. Sa naga-JS Prom ka mo, ano ang natabo? Ang kita namon may nagalagaw-lagaw sa amon nga nga sa amon venue ang pato. Dako gid machokolate kinkuha sa dayon sa mga tambay kay isumsuma nila kuno. Anay nga kuno na nila nagtigbaliw tawo na machokolate. Bot sila yun na diba suwang na. Nakita nyo gini nga tigbaliw. Oo, machokolate kay pa siya gani inbuksan ang sako tawo nagit siya machokolate wala sa nabayo. Tinamba sa mga maestra. Ang nagpalalagyo man ang iban kapalapit man nakipagchismisan man. Pero kaagi ka dahi nga sa nagatulog may nagatawag si mga Oo, machokolate may ara tapos may gakuhit-kuhit pa kagabutong-butong sa akong tiil. Aba sige na rape kay mo dahi. Machokolate ya. Ano? Kwan gito ya. Aswang. Aswang gid siya. Oo. Pero tuod ay dira sa inyo may mga manananggal gid siya. Oo, machokolate kay uma-uma na ngarad amon to mo. O tapos amo to nga kung gabi bala di mo gid may bitar naga hunigid ya nga suwang ga kuto-kuto machokolate. Gakuto-kuto? Oo, basta lain nga pagkakuto-kuto do aswang gid sila ya. Oo, pagkatapos kung isa may gagida sa amon tayho. Nagapalapit sa inyo balay? Oo, kumagambal ka nga tayho, ano na hunisang tayho? Ambot, daw parehas man sa kabayo machokolate kay half kabayo daw base machokolate daw something mo na kay kabayo man siya nga raad kag ang half ya tawo. Mado ka delikado man na dahi. Oo, tapos may mga kabayo na kung sa machokolate nga bukay gaagi sa mundalan. Dira sa inyo mismo. Oo, kita na pirmis ang tiya namon. Pagkatapos magkunisa machokolate sa una gawpudupod ko na sa tiya kung malakat kami sa may banwa. Ginasunod kami sang aswang kay maglakat ko na ang hakon tiil do hindi magtikang kay do ginahawiran. Balagaton ko balan machokolate. So magambal ka nga balagaton ikaw. Paano mamahog ang aswang kung balagaton ka? Kaya pakita lang sila yung machokolate kung sa imo naman na ikaw sa ginapadlokan yan kagulingon mo. Ikaw man nagapadlok sa imo kagulingon. Mga santir mo. Tapos tayho. Mga mo ginakalabanan sa mga umaga pagkita machokolate tapos mga ido. Madlagod-lag ko nga mga ido machokolate mo nagapakita gabagat sa imo. Kuskuring. Tuod? Oo, sa mga uma-uma machokolate mo ginagano sa imo gapakita. Tibot siningon dahil sa mga uma-uma may ara ina. Oo, machokolate may ara gid na iya mga tayho. Tapos mga ido nga lagod-lag ko. Tapos kabayo, kuno-kuno lang kabayo para suwang na machokolate. Ay. Tapos kung magulan-ulan machokolate sa termo. Diba? Dali na lang piyesta minatay. Gaguluwa na ng mga santermo kung gaulan-ulan machokolate. Amo na gali. Oo. Bot silingon, hindi gali lango-lango. Hindi machokolate tuod, ginaiya ga pakita, ginaiya. Tingnan mo gambal ka rin nga santer mo, kay nakita mo tsura na. Ang pula sa machokolate, may nakita ko una nga santer mo, machokolate. Daw holin sa kadako, tapos pag next naman to basta dugay naman. Nakaano na ko machokolate, kita ko sang daw spalding nga bula na nakadako bala machokolate na amo na siya kadako nakita. Amo na siya kadako. Una daw hulin pa lang machokolate tanggalay gidapos gadako siya gadugay. Do sa machokolate do kalayo. Okay. Do kalayo. Ala grabe yun. Karadlo ka nagaliday. Oo, do may mata bala tapos duga siga-siga siya tapos tumbo-tumbo sa machokolate. So hindi siya langulango? Hindi siya langulango, tutuot na yung machokolate. Okay. Ari may nag-PM sa ako, gapati ka man kuno sang ginatawag naton nga lumay.
Oo, matsukulit eh. Anong lumay na siya, Dayman? Magambal ka nga lumay? Ginaano ya ka matsukulit. Ginapaamo ya ka bala siya nga sundon mo siya. Or for example, sa mga love life, matsukulit, palanggaon mo ng tawo, although nga hate mo na siya, pero ginlumaya ka. So, ba't silingo mapalangga mo siya? Oo, no, daw tunda mo siya palanggaon, kay ginlumaya ka matsukulit. So, ba't silingon gali, hindi lango-lango? Hindi matsukulit. Ang lumay. Oo. Ang lunay, ya ano na? Ang lunay na matsukulit, natunaw, na naging lunay sang kalayo. Natuna? Oo. Suwabe, galing. Hanggang dito lang. Pero dahil sa totoo lang, dahil kagi ka na yagin lumayhaw, or kagi ka na yagin, may friend ka na nga gin possess, may friend ka na nga naging hiwitan. May friend na kuya gin poses matsukulit kagin hiwitan. Tapos, kung depende sa away nyo matsukulit, kung grabe-grabe away nyo, agaway kabuhi na matsukulit ya. Ay, so, paghambal ka agaway kabuhi, bailuhanay matsukulit ang balusay. Hindi kila ilango-lango. Hindi lango-lango na baligya ang kalagin sa layawa matsukulit. Ay, grabe ni Galia. Hello sa kay Roddy Erioso. Yan nagapamati sa mong zaton. Maayad-ayad nga gabi sa imo. Good evening. Ano pa, Ged? Kung sa naman niya matsukulit ya, sa posesya, daw kita mo nang yawa bala nga naga-wild na. Di yawa daw kita mo nang tawo nga duwala sa paminsaro niya bala nga naga-wild. Amo nang ginapusis matsukulit duwala sa kugalingon niya. Hindi mo sa may storya kay ang focus niya sa kung paano siya makaano sa tawo nga kuano niya yung base ginadumtan niya. Amo na. No, ginasapian matsukulit kung ginapusis ka. Kabudlay gali, no? Oo, Dapat kiling obrahon mo yung may mga amu-amu sina, dapat handa ka tanan-tanan. Oo, matsukulit. May mga parinti ka naman nga posesa o kung ginhiwitan. Oo, matsukulit may ara, gid. Ano ang sitwasyon niya, Day? Kung sa naman niya matsukulit, kung sa ginhiwitan niya matsukulit, once nga to daso na nila matsukulit, after na matapapatay ang tawo na, may nagaguluwa matsukulit kung nila, ginbutang sa lawas ang tawo. Sa kilala ko to ya matsukulit ya, buyog. Tapos buyog. Sa isa naman kakilala ko ya, ang subay, pero mga buhi na matsukulit. Mga buhi. Oo. Bali nagwa ang mga subay, mga buhi. Oo, subay nga mga buhi nga pula matsukulit, hindi itom. Sa di nagwa? Sa iya dulungan, sa iya baba, sa iya ilong. Ay? Oo, matsukulit. Kabudlay gali? Oo, amo na matsukulit. Tapos gaguluwa. Kutob sa mga baba, gidya matsukulit, kag dulungan, gidya kag kag ilong. Ay, ari gani ho. May pamilya kami sa una matsukulit nga babahi. Permi lang siya nagaubo. After 7 days nga ubo, nagniwang siya. Gindala na mo sa doktor pero wala sang symptom. Wala man sakit kuno. Ubo lang kag stress. Ginpapahuway namon pagka next day, nagasinggit-singgit na siya. Sa paglantaw mo ba dahil na be? Ay, ginhalita na sa matsukulit kay sa friend ko, sa kilala ko, amo na matsukulit mo, in out man sa hospital, pero ang findings ng doctor, tanan nga mga laboratory na is normal. Normal man? Oo, normal man. Pero, wala finding. Ginhalitan siya? Oo, ginhalitan siya. So magambal kang nga halit, may idea, kasi no yan ang gahalit na. Siyempre, kung may kilala, gapangita na sila sang manugbulong matsukuliti, mamangita na sila. Tapos, ibayda na nila. Tapos, may tendency na dayon sa pilakadlaw, baligya na dayon nila ilakalag. Okay. Amo na galing budlay. Oo, matsukulit. Kay spirit to spirit na matsukulit mo. Spirit? Anong spirit? Ano sa spirit? Spirit man! Matsukulit ay. Paano? Sige, ang baliwat Spirit to spirit. Spirit. Spirit? Spirit? Spirit. Spirit. Okay. Basta mo na matsukulit. So, kung baligya mong spirit mo. Yes.
Mano dayon matabo si mo kubliga mo spirit mo. Ti manay na sila ma-chocolate. Ano na sila daw, dira sila maaway through spirit, ma-chocolate. Ga, ag iban, balaan, ga, ano na siya mo. Ika ano? Lipat na ko ma-chocolate. Ano man? Oo. Nagapililitlas, lola mo. Imo guro bibig day na sambil? Wala ka ma-chocolate kayo napaso sa gatas. Teka, musta? Musta ikaw? Okay, gid ma-chocolate Okay, ari pag ito, kada mo damo sa mo nag-message sa akong party siniho. Ma-chocolate, what if be nga kung ang babayi ginsudlan sa malain nga espiritu, kung kuring masulod ka kuring man siya. Sakto na day? Super ma-chocolate. Do wala ko na ano ya kung gasulod ya sa ano ya sa tabo ya. Do spirit man ma-chocolate hindi. Spirit? Spirit! Spirit, sorry lang. Ano mga spirit man? Masulod ang tao sa spirit. Spirit. Sa yalawas man ma-chocolate. Tapos? Amo na dayon kung ano tong espiritu ang nagsulod sa yalawas sa ma-chocolate. Amo man na ang gagawa Gado yawa-yawaon man ti yawa man sa. Okay. Grabe. So, kung sudlan sa sang kanding-kanding, gamo muna ang siya. Gami-mi. Wow, bunda. Ikaw, biday kanding, biday nga sound, day? Me. Liwat day kanding sound, go. Me. Ari na kita sumong sa madulong area. Me, kamag-Japon, go. Me. May nakita ako nga, kanding. Me. Sino ay ang kanding? Me. Gano-ano ka mo di silukay namon? Me. May nagsulod nga ido sa babae. Totoy na daya, ido ang hambal ko. Dako na na yung ido, yaday. Hindi ko kabalo ma-chocolate sa ido. Hindi nga dako. Okay, totoy nga ido, go. Ay, may mga ido na dihaw. May nakita ako nga baboy talunon. Baboy talunon nga sound. Dunudunlan nga baboy talunon. Well, mga kagayay ka sa dyan. Dahil may gusto ka tamyawan sa mga gabi, Wala lang ma-chocolate, Alright. Grabe, 9 pa 9. Alright. Well, salamat yun sa imo nga ano dahil nga pag-ulo istorya diri kay Ma-Chocolate. At di syempre, hindi lang ulang. Why can I greet sa bong? Hello? Wala na ma-chocolate. Sige, thank you. Bye-bye. Well, mga K5, grabe. Imagine mo na, hindi yan lang ulango. Gali, no? Abi mo bla kung gusto, lang ulango lang. Amo nang isang mga kabataan sa unang panahon, mga K5, pagpatak sa alas 9, hadlok na ng bata magwa. Hadlok na ng bata magwa kay nga, basi may aswang kuno. Nagapati bala ka mo sang aswang. Amoy na mga K5. Ma-Chocolates ang una, may tiyo ako nga manugbulong. Ang ako ng atiyo, Ma-Chocolate, isa ina siya nga Himamaylander. Ang Himamaylander man. Nagapakot sang pangunahuna sang ibang nga taho. Sang ginposes sa Ma-Chocolate, grabe ang taghulya. Pati ang manghud nga gamay ging kagat niya. Gapati gid ako nga may aswang habal ni Joren. Ari pag-isa again from 3974. Good evening, Ma-Chocolate. Share ko lang sa imo. Ang akon lola sa una, ginbulong na siya sang kontra niya. Damo bukol-bukol si lola sa lawas. Asa nga nag-abot sa tiyempo nga ginpa-check sa doktor. Hambal sang doktor allergy. Pero gindala namon sa manugbulong, may nagasindot kuno kandila sa iya nga itom tagagabi. Ay ala, grabe man yun.
Dokurol baan man mo. Ako sindutan mo kandila, sindutan ko balay mo. Namyaw ko man si Red. Nga ba matisubong sa aton. Thank you so much. Sa mga friends naton diri sa may Leon nga always nakatutok sa K5 News FM Philippines. Sa naga-comment subong sa aton nga Facebook account na ilang i-refresh ko anay. Kaya hindi ko mabasahan ang inyong nga comments. I don't know, base sa connections naton diri sa stations. Oh, kaya right now, no, ginatagaan ko tiyempo anay ang aton nga mga texter. Dahil lagi di-check ko anay, ha? Good evening, Macho Kulit from 374. Tamyaw ko lang mga friends ko diri sa Baluarte. Nga nagakaon kami subong dinuguan. Lagaw ka mo dibla sa horror house, Macho Kulit. Gusto ko magsulod sa horror house. D&D ang horror house nga pwede sudlan. Wala di horror house nga pwede sudlan. Sa una, kung magsulod ka sa horror house, grabe singgit mo subong dala na panghikap, Macho Kulit. Oh, grabe ni gali matay o gagid ni. Hindi lango-lango. Tamyaw ko man si Herbert kag si Frances Badulia nga nagapamati sa aton nga program. Tamyaw ko si Lenlen Dako Ilong. Lenlen Dako Ilong. Maayong gabi sa imo, Lenlen. Tamyaw ko man si Litoy nga nagakaon tuloy. Grabe. Si Finley Hermeliosa nakatutok man subong sa aton. Mayong gabi sa imo. Kag kay Rogine Balesteros. From 374, hindi mo gid na mapunggan ang mga aswang. Iban wala gapati, pero una pa na sila burhot kung magsinggit ka may aswang. Macho Kulit, sa POV ko lang niya, a point of view ni Guro na namin niya. Kung may obrahon ka gani sa patsyong kamalamalahan, wala ka na nakulbaan. Pero kung magkadto ka sa patsyo, nga wala ka obrahon nga kamalamalahan, grabe kulba mo. Grabe. Amo giman ay mga ka-K5. Di pagkalipati nga mag-inom mga ka-K5 sa GTX 500. Kaya para agod nga magnami ang imo nga pananaw kag hindi ka magmasakit. GTX 500. May ampalaya leaves with sugar cane extract. Testingin nyo man ang DTX Coffee Mix, may kape ka na, naka-detox ka pa. Try nyo man mga ka-K5, mag-inom sa GTX 500 liwat. Ihabon sa imo nga itsura ang DTX Beauty Soap with ampalaya leaves. Kag ikaw naman nagatulutan ba sa inyo balay? Inom Extend, a food supplement for man patay. Kung hindi ka mag-inom sa mga food supplement ni Doc Ramil Oil. GTX Premium Coffee, inom ka da? Thank you man sa mga friends naton. And sa mga Jarid Pillones, nakatutok din sa K5 News FM. Well, mga K5, magabalik si Macho Kulita sa Jahon tani. Pagbalik naton, kaupod ko ng isa gidya kamanog bulong. Naging tawagan naton from Manila City pa. From Manila City. From Manila, Bulacan ni Shabla mo. Kintawagan naton si Sir Ken. Dumagin nga makaupod naton sa aton nga programa. Well, subong mga kagabi, mga ka-K5, thank you again. Nagabalik si Macho Kulit. We'll be right back. More music, more fun on your favorite radio stations. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha lipatan ng problema magkamon kag maglubog sa bago nga paglaon wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay wala sa maya ay bisan nanuman kadugay 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, dahil sa ito, ako isang clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan ta sa kalipay wala sang maya ay bisan anuman kabudlay wala sang maya ay bisan anuman kadugay ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Manilay. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network
Kay sa pagsulod ko sa March 2019, ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa News FM. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. You're looking into your favorite radio station, 88.7 K5 News of Philippines. Wow, happy Halloween na! Lapit ng Halloween, mga K5. Gina-reach out na to ng isa man kasikat subong na Warriors of God, muna si Sir Ken. Na-try naton i-workout subong, si Sir Ken, para makabati tas ang side niya. Ano gibala ka-importante? Ano ina ka hindi naton maintindihan? Si Sir Ken dumagin ang mapaintindi sa aton karon. But before that, sa mga K5 naton, kung wala nagatindog, imo plug Paul, inom ikaw sang Extend a food supplement for men. Kag DTX 500, mga K5. Tamyaw taman, mga friends naton. Nara subong sa Dumangas. Right now, mga K5, gina-contact naton si Sir Ken. Isa man sa ka-healer. O, ipamangkuton ko ni siya karon kung ano iyang title. Para at least mga K5 na to mahibaluan naton. Kag maka-istorya kita sa pinaka-importante nga tawo. Well, nato nga nagatutok na subong. Thank you so much yan. Well, and tamyaw taman si John Nabel, si Alvior, kag si Rayme. Nga nagapamati subong sa aton. Thank you so much sa inyo tanan-tanan. Well, sa mga K5 naton, ginatamyaw taman si Raoy, Laver, kag si Ronnie. Nga nagapamati subong sa aton. Well, ari na subong. Ang guest naton, mga K5, wow. Daw utod ko na ini. Pero nakibot ako, mga K5, nga nakalabot sa ini nga career, no? May ara isa mission sa iyang life. Kag makabulig man, no? Kag makabulig man sila. Oh, thank you so much, kid. Alright. Mayong gabi sa imo, Sir Ken. Good evening.
So, good evening man sa inyo, Sir Matt, kag sa mga K5 naton da. Alright, mayong gabi. O, kamusta ikaw, sir? How are you? Ari, sir, okay man, sir. So, muna, busy lang, pero may kay damo ko, ginabuligan tabla mga pasyente. Sir Ken, no, may gamay lang nga pamangkot sa imo before kita na magkadto sa aton gid nga point nga sa about sa mga gakasudlan sa malain nga espiritu. Paano ka, sir, nakalabot sa ina mo nga misyon bilang isa ka manugbulong? Yes, sir. So, bata pa ko dahil, sir, may talent ako sa muni mo nga sa nga ingatag sa Panginoon Diyos. Tapos, so nakita ko man sa lolo ko, lula ko, pag sa tatay ko, igaw gapamulong man dan sa sila, sir. Balibang parents mo gisang nagapamulong. Oh, sir. O, pagkatapos, so, amo na, sir, so ging ko man bangga dako ko gina-enhance ko, ginatunan ko gidmayo hasta nga kaya alabot ako sa muni nga level kalidad, sir. Okay, Sir Ken, may mga palamangkutanon lang kita. Kati kadamo sa mga tao nga wala nagapati sang pareusini, no? May mga tao nga nagahambal nga hampang-hampang. May mga tao nga nagahambal nga wala man na pulos. Pero paano mo, Sir Ken, mahibaluan kag nga ginasaniban ang mga tao? So, sir, pwede ko, sir, sir, na Tagalog, sir, para ang mga followers ko man, sir, sige po. Man. Okay. Para makaintindi ba tanan, sir? Sige, magtagalog ka po. Sige po. Sige. Go. Siyempre, nasa Batangas ta, sir, yung mga followers ta. So, mga tanan. Sir, anong rason bakit na sumasamnib yung tawag yan, mga soul or spirito sa tao? So, sa exorcism naman, sir, sa sinasaniban, sir, so may mga iba't ibang naman yan eh. Meron din, sir, na kulang sa pananampalataya. Pangalawa, sa anxiety, depression nila, nag-i-imbalance ang physical body nila at spiritual body nila. So, makakapasok o negative energy, nakaka-attract. Tapos? So, amo na, sir, so, yun, nagkaka-exorcism sila, nagsasaniban sila dahil sa mga ganung sir. Reason. Reason. For example, sir, ano mga spirito ang pumapasok, sir? May mga aso, animals, iba't iba din. So, iba-iba naman po, sir, sa mga, siyempre po, sa mga itim na kaluluwa, mga jablo, mga falling angel na tinatawag sa may Biblia, sir. So, nasa Biblia din yan, sir, na may mga ibang creature o mga engkanto o mga jablo. Yan. So, ibig sabihin, Sir Ken, for example, may mga bata na, for example, mga edad siguro mga around 12, 13, may pumapasok din sa kanila? So, meron din, sir, may pagkakataon din na sinasaniban o ginagambala ng mga masamang espiritu, sir. Pero halos mga anong edad, sir? So, halos sa mga dito, mga iba-iba naman, sir. May mga estudyante, may mga matanda, pero halos mga estudyante at mga din, sir, mga may edad din, sir. Alright. Hindi mo naman Sige, Sir Ken. Sir, pwede mo ba yung i-explain mo sa amin bakit ibang tao may sakit tapos pupunta sa doktor tapos sasabihin ng doktor na wala na to, mamamatay na to. Kasi nakapanood ako sa user sa isang network. Ano nangyari sa bata, sir? So yun po sa sa bata naman na sa napanood mo, sir. So yun, inanggihan na ng doktor, nilabas na kasi wala na daw pag-asa. So ayun po ay may sanhi o sintomas na may gambala. So ibig sabihin may gumambala sa kanya na ibang so halimbawa jablo, may kumuha sa bata yun. So awa ng Diyos na ayos din naman natin, sir. So ibig sabihin, sir, nabuhay yung bata? Yes, sir. Kasi pag may gambala ang bata na spiritual, kahit sino naman, kahit hindi bata, kahit
ng matatanda, basta ang tao ay may gambala ng spiritual, so mahirap makita o maano sa findings ng doktor. So hindi po nakikita kung ano po ang kanyang sakit. So ibig sabihin pala, dapat maging ano tayo, sir, dapat ang gagawin natin, intindihin natin muna. So pa-check muna kung naniniwala sila sa spiritual, magpa-check muna sila o magpatingin muna sila sa spiritual. Kung wala talagang makita, para may option A, option B din sila. Na kung wala talagang may makita ang doktor o mga ano natin, may spiritual tayo na alright, tinatawag. Okay. Sir, sa ginagawa mo yan, sir, may mga oras din, sir, na may mga napoposes din ng mga kasama mo dyan? So sa mga kasamahan ko po ay never po na nangyari na exorcism o na-possess ang mga kasama namin. Kasi syempre, isa pa sir, malakas ang pananampalataya namin sa Panginoon Diyos. Tapos may tinatawag kami na baluti, balabal o protection sa bawat katawan po namin. So importante talaga pala, sir, na may protection ka? Yes po. Ang number 1 lang naman po na protection ang pananalig sa Panginoon Diyos. Walang makakatalo sa ganyang protection. So, for example, sir, may binibenta ka din ng mga tawag dito, protections? So, sa mga protection namin po, sir, kasi hindi kami masyado, sir, nagtitinda o nagbebenta ng protection na para sa iba na ginagawang negosyon. So, hindi po kami masyadong nagbebenta ng mga ganun. So, ano ginagawa? Pero mayroon kami protection kung gusto may manghi. Opo, sir. Magbibili. For example, ganun. O kaya magkukusa sila ng gusto kung gustong-gusto talaga nila. Pero marami naman, sir. Marami naman kumukuha sa inyo. Marami naman po, sir. Okay. So, Sir Ken, no? Dati kasi pagpunta mo dito sa Iloilo, no? Diyan sa Batangas ngayon, sir, tama? Batangas? Yes po, sa Batangas po tayo, sir. Nakikita ko kasi, sir, ang daming mga tao na nagpapatulong sa'yo. Sa isang araw, sir, ilan ba yung matutulungan mo po, sir? So, umaabot, sir, ng 400 to 300 ang pila, sir. Hindi ka naman araw-araw, sir. Hindi ka naman napupugat. Kulang tayo lagi, sir, sa tulog kasi Monday to Sunday po ang gamutan natin. Madaling araw pa lang, alas 3 pa lang madaling araw. Marami na po nakapila, nakalista. So, sa malalayong lugar pa po yan, sir. Minsan, ang ibang bansa, mga taga-ibang bansa, umuwi lang para magpatingin o ng spiritual nila. For example, sir, ano yung pinaka-the hardest mo na tulungan na po, sir? Siguro, sir, kasi sa tinatawag na spiritual na sakit, para sa akin, sir, kahit gaano pa yan kalakas ang sanib o gumagambala sa tao, parang kayang-kaya ko, sir, eh. Pero kung halimbawa, ang physical talaga ang bumigay ng tao, doon ako minsan na mas maggamot sa kanya, sir. Nahihirapan ka? Nahihirapan. Doon ako minsan nahihirapan, pero yun, ginagabayan din ng Panginoon Diyos. Pero pag ganon, sinasabihan ko po sila na magpatingin din sa hospital o pa-check sa doktor. So, ibig sabihin pala, Sir Ken, kung katawan nila magbigay, yun ang mahirap. Yes, lalo na po, sir, pag walang sampalataya sa nagagamot sa kanila o susubukan ka lang. Kasi minsan cancer, pag binigay ng Panginoon Diyos, mapapagaling namin eh. Maraming case na cancer na nag-cancer free na siya. Pero pag ang tao na bumigay na talaga ang katawan, tapos gusto na ng Panginoon Diyos na hanggang doon lang, wala na tayong magagawa, sir. May mga tao din, sir, na hindi naman totoo na may sakit, pupunta sa'yo para i-test ka lang. May mga ganong tao. So, sa ganun po, sir, marami po, sir, lalo na nakilala kami sa social media, maraming nanunubok na magbibideo din sila kung anong sasabihin namin. Marami din nagkukunwari na may sanib, kunwari kinulam, lalo na sa kinukulam, sir. So anong mangyayari doon, sir? So yun, sinasabihan namin na tinatapat namin na kung nanunubok lang sila o ano. Kasi mararamdaman namin. Oh, very good. Kasi ibang tao, binabash kayo. So, hindi mo naman mapilit ang utak ng tao, hindi mo ma-please bawat isa kung anong mga So, ngayon, sir, while we having our interview tonight,
marami ka rin mga pasyente ngayon. Pasensya na po, Ngayon, Sir Ken. marami, sir. Opo, sir. Marami po ngayon sa labas, sir. Pasensya po, Sir Ken, naabala po kayo. Okay. So, Sir Ken, ganito. Ano po yung i-advise mo po sa mga tao na nagapa kuno-kuno lang nga, for example, ganito ngayon, sumikat ka sa social media, tapos may ibang tao din na punta kayo dito sa akin, ako marunong din ako yan. May mga ganun din, sir? Marami po, sir. Maraming ganun. Pero hinahayaan ko lang, hindi ko na minamind ang mga paninira ng mga ibang tao, ibang spiritual din. Kasi minsan po sa spiritual na may mga magagamot din na minsan ayos kayo, pero minsan may mga iba na talagang naninira. Sisirain ka rin. Okay. For example, Sir Ken, mga hiwit, ano inaasa ang bulong dira? Yan sa mga kulam, barang, sa mga kulam o barang. So, sa mga kinukulam o binabarang, so marami pong mga meron tayong kumbate na tinatawag, pinapasanib. Yun ang mga makita nila sa Facebook o sa social media ko, pinapasanib ko sa katawan ng tao. Tapos makakausap mo ang kung sino nagkulam, tapos makukumbate, tapos pinapabaklas. Meron din minsan na ritual para sa baklas. So, marami po kasing maraming iba't ibang pamaraan sa pagtanggal ng kulam, lalo na kung malawak ang alam mo dahil sa tungkol sa spiritual. Meron kasi mga lihim na karunungan na tinatawag ng Diyos. So, meron din sa mga iba't ibang bansa, kasi napunta din tayo sa iba't ibang bansa. May mga tinatawag sila na Hinduism na mga mantra, badra, tantra, may mga iba't iba silang pamaraan kung paano mabaklas ang negative energy o mga kulam o mga barang. So, totoo ba yan, sir, na kung once kinukulam ka, nagasuka-suka ka sa mga hindi amo? So, depende po yan, sir, kasi spiritual na tinatawag. Meron po, sir, na case na gumaganyan, sir, na sumusuka ng pako o lumalabas bigla ang ipis o So, meron talaga pong case na ganyan kasi marami na din po akong nasaksiyan na ganyan na. Pati ako minsan nagugulat na ang suka niya iba. Pagkatapos? So yun sir na ibig sabihin na baklas mo o natanggal mo ang ginawa ng witchcraft o ng itim na makita sa kanya. Alright. Grabe, Sir Ken. Hindi ko po ma-imagine ang mga ganong kasabihan. Tapos, ano pa sir yung pinaka-hard mo, sir, na natulungan po? So yun nga, so marami na din akong natulungan na talagang agaw buhay na meron na talagang akala mo minsan na mamamatay na talaga. So yun po. Tapos yun, exorcism na pare, hanggang pati pare po na exorcism. Ay, totoo? Yun. Yes po, sir. So hindi na natin banggitin kung saan, pero may case po ako na habang nagmimisa ang pare, ay bigla siyang nahimatay o nag-exorcism. Ay, bakit mo, Sir Ken? Kulang siya sa pagpati sa Ginoo? So siguro so lahat naman tayo, sir, minsan tinitest ng Panginoon Diyos eh. Siguro may mga sa case niya, sa nakita ko, ng time na yon, parang tinest sa siguro ng Panginoon Diyos o ng ng demonyo siguro, sir. Kasi demon ang pumasok sa kanya, sir eh. Demon talaga? Pare siya po, pare sa sir, pero nagka-relasyon siya. So, nagpagamot din siya sa'yo, sir? Yes po, pinasundo po ako kasi marami na pong exorcism priest, mga manggagamot na ang iba namamatay ang pagtapos gamot, pati ang manggagamot ay nadidisgrasya pag uwi. Kaya wala nang sumusubok na magagamutin yun. Pero grabe very strong ang imong faith, Sir Ken. Ang the next mo, Sir Ken, mayroon din, sir, na more than 2 hours na hindi mo talaga hindi siya makakalabas sa katawan ng tao? So, sa akin po kasi, sir, basta sanib o exorcism, madali ko po yun, kahit seconds po kaya kong patayin o kasi hindi ko na basta may sanib, hindi ko na pinapalabas, sir eh. Nilulusaw ko na o papatayin ko talaga yan. Hindi ako nagpi-please na mag-please na lumabas. Lalabas siya. O papatayin ko so talaga. So kung papatayin mo siya, sir, automatic, babalik yung
kaluluwa ng tao. Yes, sir. So yun, kung makita nila sa social media ko, so pag ginilitan ko, pinatay ko, pagising ko, gising agad. Grabe. So nakita ko dati sir sa video mo, more than 1 month na siya. Nagsasacrifice kasi may pumasok sa kanyang lalaki. Yes, sir. Oo, sir. Oh, tapos dinala sa'yo. Anong pinakamalayo mo, sir, na napuntahan na po? So, ayun, may abot na din tayo sa ibang bansa, sir. Mga Hong Kong, mga Macau. So, may Japan din po tayo, sir. At sana po matuloy pong US natin, sir. US. Grabe, Sir Ken. And baka may mga advices ka din, Sir Ken, no, before the program mag-end tonight. Baka may mga advices ka din sa mga na-possess, hindi makakatulog, tapos may mga sakit. Oh. Yes po, sa lahat po ay wag lang po sila mawalan ng pag-asa. Nandyan lagi ang Panginoon Diyos para sa kanila. So, pananalig at pananampalataya sa Panginoon Diyos at sa lahat na nanonood o nakikinig. So, wag kayong na laging magsisi sa Panginoon Diyos. Minsan kasi sinusubok tayo ng Panginoon Diyos para maging matatag tayo. Pero sir, hindi ka gumagawa ng like for example, hindi ka, like ibang manggagamot, Sir Ken, nagaubra sang barang, mga amo sina, nagaubra man ka mo sina, sir? So, hindi po kami, sir, na so po manggagamot lang kami, sir. So, pagtulong lang sa amin, sir. Pagtulong kasi lang. gawain ng kaliwa po yan, sir, ang tawag na kulam o barang. Okay. Last question lang po, Sir Ken. Kasi marami nag-i-issue dyan sa inyo na pinagpipirahan nyo daw yung mga tao. Mga ganon. Yes, sir. So, yan, sa lahat. Siguro, sir, maraming nag-i-issue sa ganun sa iba. Pero sa amin po, sir, sa lahat po na nakakilala sa amin o lubos na kilala sa amin, so hindi po kami naniningil kahit pisos sa pasyente namin. Correct. At kung ang nagdo-donate po, ang donation box na po yan, so makita nyo po yan sa binibigay po namin yan sa nasunugan, nabahaan, at sa ibang pasyente na walang-wala. Pares nakaraan sa may cancer patient. So lahat ng magdo-donate, binigay po namin sa cancer patient. May return. Kasi iba mga tao, tinutulungan mo na, hindi pa kontento, nagagalit pa. Yes po, sir. Wow. Thank you so much, Sir Ken. Baka may mga message ka po tonight, Sir Ken. So, God bless po. Pwede ko, sir, sir, magbati, sir. Sige po, sir. Salamat, Sir Ken. Oo. Yan, binabati ko dyan sa, sa Iloilo, mga pamilya ko sa Himiklan, compound, sa Rio, sa Oils Republic, dito sa Batangas, Villanueva compound, sa buong Warrior of God, Hong Kong chapter na Warrior of God, sa Japan, sa US, at sa Finland. So, God bless po sa inyo at sa asawa ko dyan sa Hong Kong. God bless sa iyo, Rosemary Villanueva. Love you. Yun, thank you so much, Sir Ken. Maraming salamat po, Sir Ken, ha? Baka naabala ka namin. Sir, thank you. God bless, sir. God salamat, bless. Sir Ken. Salamat. God bless. Yun, nabatian natin si Sir Ken, ha? From Metro Manila, Paina. Grabe, mga ka-K5 natin, ha? Hindi lango-lango, mga ka-K5. Hindi lango-lango. Well, tonight, mga ka-K5, salamat gid sa inyo nga pag-upod sa amon. Halong kamo permi. Kay basi, may nagalusunod-sunod sa inyong nga tao. Ako naman po si Matt Chocolate of your favorite radio stations. K5 News FM. Kampiyon sa balita.